Hi vlog, welcome to my guys. Hey. We're waiting. Hi. We are in the waiting area. You can eat your breakfast here. Hi. Leaving waiting area. Hehe. Sorry, ang bright. Ma'am, sir. Morning po. Ecotourism campsite or Mount Kulis. Mount Kulis po nahati po sa dalawang bundok. Tapos kung mga kung pagod kayo o kung pagod na kayo sa paglalakad, pwede kayo magsabi Kasi sabi lang po kayo. Bubuhatin niyo po. Charot. Bubuhatin niyo. Walang CR doon. Pwede doon sa mga talat-talahib. Kung gusto niyo po mag-CR na kayo. Kasi wala pong CR doon. Okay. Hi po kayo kuya. Kung okay na po, pwede na po tayo mag-start. Huwag kayong hihiwalay sa sa lead. Saka sa... Yeah, ay pindot Ano po pindot kayo? na napindot ko Sabi na. kayo sa amin na kung gusto niyo magtalaga, hihingi na kayo, bibigyan ko Turn na on. kayo ng CR doon. Hindi mo kayo masama. Hindi wala sa inyo eh. Makikita agad ng shooter. Ako hindi ko makikita kasi nasa wala. Videoing. Maiwan eh. Okay na po. Ang cool. Yung prayer po. Ding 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 ding. It doesn't wanna go up. It doesn't wanna go up. Akitin mo muna ito bago ka mag-pool. Girl, yung kulag ang layo nun. Mahaba. Wala talaga ikaw nasa unahan. Hey guys, what is up? Ano daw? Pwede daw mag-alis na mask. I don't know if you guys see us. Wow, fresh air! This is what it feels like pala. Oh my God! Come on! Morning! Hi vlog, welcome to my guys. Hi pati. Naghihintay kami sa Noah's Ark. Look at this. Here comes this. Look at this. Here comes the sun.
Ate, hi ka muna. Ang saya. Dahil. Bouldering yun. Colette. Oh! Bakit ang babay? Hindi, huwag kasi inaangat. Stress na ako. Ang layo naman kasi. Nahay kayo dalawa. Hingal. Hindi, prepared para dito. Bumibigay na yung tuhod ko. Same. Bawal ako tumigil. Pag tumigil ako wala. Yan. May tumitingin. Vlog pa nga. Okay ka lang? Bate, bate, bate. Hey. Hey. Water break. Look at that. Nakakapa. Water break. Wow, nilabas niya yung man. Oh, look at that blue sky. Oh, muntik na. Wow! Nicolette! Ate! Hey! Wow! Look at that! Yay! You made it! Look! At the sun! Da-da-da-da. Da-da-da. Yeah! Kaya mo yan. You can go faster than me. I'm just vlogging. Pagod na pagod. Nasa amin tata kami. My heart. Ito init. My Lord. Bye-bye. What is the spider web tingo? Yung overnight camping. Yung bahay ni Carto. Saan? Hindi niya overnight camping. Spider web. Sin. Haji, matulis daw. Dito? Oy, ako din! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano kayo? Ano yung gitna? Para hindi kayo nakakita. Ay, sige. Amin! Tama ba? Hindi. Ayusin nyo. Sabi mo kayo dyan. Hindi, nag-zoom in. Kitang-kita ilaw. Ay, no! Sorry. Sabay. Saan tayo punta? Saan tayo pupunta? Saan tayo punta? Sorry. Hindi ako na-inform. Saan tayo pupunta? Kakain na! Hindi pa mag-vlog. Ay, na. Ang gutom na kami. Ano oras ba? Pero easy. No sweat.
Nakagana na. Nakagana kayo. Nakagana yung katawan. Mauna yung pa. Ganyan yung katawan. It was on video! Woo! Narinig kayo doon. Ano? Uy, Nico, ano yan? Ha? Ano yan? Wider. Higher, wider.